Sorry guys, no. Yun lang. Nag-post na ako kasi pumunta na sa aming farm. Ayun si Lola ko. Tara na, bilis. Bilisan mo. Sorry. So guys, napunta na tayo sa bukid. Farm. Na tayo. Let's go to ride. So palabas na tayo ng gate namin. Palabas na tayo ng gate. Alayo pa kasi ito. Wow, yun! Yan, nakalabas na tayo sa gate. Hindi ako makita kasi mas ilaw. Yan. So guys, paikot na tayo. So, di nyo po pa makikita, sarado pa po ang gate. Kailangan pa pong ibuksan. So, guys, andito naman tayo sa mga damo. Aha. So, guys, kung makakahanap kayong damo sa inyo, i-send nyo, i-comment nyo sa akin at yung picture ng damo. Bibigyan ko kayo ilang milyon ang gusto nyo. Tandaan yan. Ay, nahalablock yan. Go. Ito, guys, tingnan Di nyo. ba dapat patayin muna yung andar bago ano yung susi? Na. Ha? Hindi umaandar pa eh. Hindi, patak lang nga ano yan. Hindi umaandar pa kanina bago binunod yung susi eh. Tingnan. So guys, nandito na tayo sa farm. Mainit ngayon eh. Init na. Init. Yan, ito na yung mga talbos ulit. Ay mga papaya. So mga guys, punta tayo sa papaya malalaki. So guys, tinakuro na po ni Papa Emmet. Natutumba. Tutumba po sa mga sa sobrang bigat. At ayun po ang pantukad. Di ba ko na po yung salita kasi nagbubunol-bunol po. So kung po yung marami papaya na bubungahin, ipapabunga po namin. Yan, yung sinabi ko nun. So guys, ito po, nilibot po tayo sa buong farms. 1,000 square meter po ito.
Yan. Yan po. Yan. Yan po. Ito po ang alokbati. Lokbati. Lokbati. So guys, nagkadali ang aking kamay. Bakbak po kagabi to. Sana po makapagbigay po kayong gamot. Nagbakbak po ang aking kamay. Sorry guys. So guys. So guys. Lola. Nagbakbak ko. Ha? Nagbakbak. Kung dry, nagaya ka na rin sa mga kapatid mo. Ilang araw to mawawala? Hindi ko nga alagaan niya. Lagyan mo ng lotion lagi. Ilang araw to mawawala? Lagyan mo ng... Paano kasi kung ano yung nahawakan mong ano, oh. Naku. Ngayon pati dito. Mana ka na rin sa mga kapatid mo. Anak, ano ba yan? Hello guys, ito si Lola. Go guys! Doon na tayo guys. Napakita ko lang sa inyo yan, di ba guys? Sino magkakapagsabi na Mr. Pogi? Sino naman tingkanta dyan? Sabihin nyo lang sa akin, comment sa akin subscribers. Ito ang talbos. Ang talbos na green. Mamili lang kayo kung gusto nyo. Huwag sa ibang bansa. Kung dito na sa aming barangay. Yung mga lemongrass. Lemongrass yan. So, yan yung mga alokbati. Alokbati. Ang dami yung alokbati. Ito ang kalamansi. Ito kalamansi juice. Kalamansi juice. Ginagawa itong kalamansi juice. Brown juice. Kasama ko rin po sa vlog si Papa Jesus. Ayun po sa langit. Ayun o. Ay, shit. Kit-kit pala to. Hey. Kaya kung kalamansi juice, kit-kit pala. Tubo kit-kit pala. Ito na tayo dun guys. Nakakayanan ko pa talaga to. $13 na siya mga guys.